Before we start po, let's have a short review about what we discussed last time. So we talked about sensory processing. Remember the first few slides, we talked about the process, the receiving of the input, the organizing of the input, giving interpretation or attaching meaning to that input, and then the response. So that process is very important. Now we also discussed the disorders related to it po, no? So we have yung pinaka-common, which is yung sensory modulation problems. Under po nun is the hyperactivity, hyper-responsive and over-responsive. And then we also talked about sensory discrimination problems and the postural disorder related to sensory processing again. So, we'll check now. Mula po kay Maria Cristina Padilla. Ano po needed na learning intervention for 7 years old? Mommy Christina, andito kayo? Pwedeng pa-on ng audio? Yung mic, sorry. Yes, hello po. Yes, hello po. Yes, Mommy. Your son po is 7 years old. 7 years old po. Opo. Medyo early yung siyang na-diagnose with GDD kasi medyo late yung development niya, napansin ko. Nag-therapy siya before, then na-stop. Tapos, nag-OT siya last year and then nag-stop po ulit. And then this year, pinasped ko and then nag-start din siya ng speech therapy nung 8 February. Then nag-stop ulit kasi nga due to pandemic. Opo. Pero nung pinasok, pero naka-regular school na po siya. Medyo hirap lang po talaga siyang umintindi. And yung last na punta niya sa doctor is ADHD kasi nakalagay na. So, hindi na siya GDD, ADHD na po siya. Nakakabasa na din siya. Pero, kapag tinuturuan ko, medyo magalaw po talaga siya. Hindi siya nakakapag-sit still. Okay po. Tapos, Mommy, ano po yung question niyo, Mommy Christina? Yung learning, kung paano siya mapapabilis, hindi naman ma-improve yung na-intervention po sana, yung ma-improve po yung disability po niya. Alright. Mommy, like what I've said po before, no, even din sa group natin, I'll be answering your questions pero based sa yung answers ko will be mas related to sensory processing. Oh, okay. Okay po. So, I'll answer po your question, pero the answers will be yun, more of yung intervention would be related sa sensory processing. So, your question is paano enhance yung learning siguro po, no? Oo, and one more thing, teacher pala. Since sensory pala tayo, nakalimutan to. Medyo hirap, kasi 7 years old na siya, pero yung grip niya ng pencil, medyo hirap pa po, hindi pa siya masyadong, kasi pinagpa-practice ko siya mag-cut. Opo. Para yung muscle ng mga finger niya. Hirap pa din po siyang So, hirap po siya pag mga fine motor skills in general. Okay. Mommy, pag po ba tinuturuan niyo sa bahay, nakaka-sit down po siya ng matagal? Opo, pero magalaw lang siya. Okay, so restless po siya. Hindi po siya mapakali, parang ganun yung yung behavior during during kapag tinuturuan, ganyan. Okay. Pero kapag nanonood ng TV or pag nakakonsentrate siya sa isang bagay, okay naman siya. Alright, okay po. So, parang, like what I've said, so, i-relate natin sa sensory processing po yung answers ko, no? So, with that kasi, possible na may mga systems that we have to address pa rin. So, it can be like vestibular,
Or kasi parang some kids, di po ba, sabi ko sa inyo, may mataas yung threshold nila. So, ang tendency nila is to crave for that, they crave that input, or like gumagawa po sila ng way to reach that threshold. So, ang ibig sabihin po nun, until hindi nila nare-reach yung threshold nila, hindi sila, yung behavior is disorganized, or like lalabas po yung mga seeking behaviors, like yun nga, restlessness, hyperactivity. So, possible na nahihirapan siya to mas mag-learn, mas maging efficient yung learning dahil yung katawan niya hindi pa ready for that. So what you can do po at home is to prepare him bago siya umupo or mag-study. So what can you give? So you can provide mga heavy work activities po or mga movement task at home. So bago po nyo siya paupuin, or like bigyan ng school-related task at home, pwede po kunyari mag-exercise muna siya or bibigyan nyo siya ng mga task sa bahay na heavy work or nakakapagod, kunyari household chores, kunyari ano po siya, maglilinis muna, na magpupunas, ganyan. So at the same time, you're targeting na din po here yung iba, yung pagiging independent niya sa mga household task. Pero gagawin nyo din po itong preparatory activity for sit-down task like yung mga school-related activities. So, ito po yung way para mabigyan nyo siya ng mga ng vestibular input or like ng proprioceptive input na sinisik or kailangan ng body niya to stay organized. So, what you can even for the other mommies po, no, kasi I have one question in the group before, dun sa mommy group, that paano ba mababawasan yung hyperactivity? So, paano ba mababawasan yung kalikutan nila, yung kakulitan sa bahay, or even in school? So, that strategy, I think you can do that. So, sa bahay, pwede po yung heavy work activities or gamitin yung mga household chores. Sa school naman po, pwede yung mga exercises, or pwede nyo rin pong bigyan, yung mga teachers natin, pwede nyo pong bigyan ng mga errand, yung mga students na sobrang likot in the classroom, yung hindi mapakali, galaw ng galaw, tayo ng tayo. So you can give them heavy work activities, magbubuhat or maglilipat ng mga gamit, whatever it is na alam nyo na medyo nakakapagod for them. So you can try to do that, or you give them time talaga, pwede yung buong class na magkaroon sila ng time for exercise or iba't ibang mga movement, basta physical or movement activity po. So that's one of the things that you can do. Teacher Lee, you want to add something? Ano po ba yung ginagawa ng bata sa bahay? Yung usual routine po ng bata? In the morning, nag-household chores naman. Pero kasi hindi maiwasan na nag-TV and TV and gadgets po talaga. TV and gadgets. So, sa isang araw, nakakailang oras po kaya siya sa TV and gadgets? 5 to 7 po. Siguro mga ganyan. Sige, ano po ba yung pinapanood nung anak niyo po? Usually YouTube YouTube siya. Mga pero ano ngayon, ang hilig niya talaga is cars. So, nahihilig siya manood ngayon nung pagsiset up ng kotse, ganyan. Pagsiset up ng kotse, I see. Yes. So, nandun po yung interest niya sa pagsiset up. Yung interest niya talaga sa mga vehicles, ganyan. Opo. Kasi pwede po natin gamitin yung interest na yun. Pwede natin ilapat dun sa learning, halimbawa. Ano po, like I said, gawin natin, halimbawa, sa math. Ano po, nasa ang level na po siya sa math ba? For example lang po. Kasi nasa regular school na siya, so Opo. 2-digit Sa mga addition. 2 digits. I see. Ganyan. Okay, kasi pwede natin, yun nga, paano ba natin nilalapat yung interest ng bata sa cars dun sa math, halimbawa. So, yung mga simple skills na ganun po. So, mag-a-add ng cars, halimbawa, yung mga ganun klase. Kasi para ma-engage po natin yung attention ng bata sa learning. Ano po, bukod pa po doon sa sinabi ni Teacher April kanina na yun din, may mga sensory part din po yan.
So, siguro, hindi siya mapakali. Marami siyang energy, halimbawa. So, why not bawasan mo yung energy na yun bago mag-sit down through, yun nga, chores. Kaya, sinabi nga rin kanina ni Teacher April dun sa, let's see, yung sa mga teacher, ginawa example na kapag may malikot na naman sa classroom, may utusan muna. Kumbaga, palabasin muna natin yung energy. Yung mga bata po kasi, hindi sila lalo maging receptive kapag pinilit natin masyado. Ano po? So, yun nga po, lapatan na lang po natin yung mga activities, yung learning po with something na interested siya. Ano po? Sige po. Ang worry ko po is kasi may mga nababasa ko na ang learning Yes po. ng mga bata is until 7 years old. Yung absorption period po nila. Kasi mag-8 na siya, mas paano po yung learning? Paano po siya matuturuan ng mas intensive kaya para mahabol, ma-address yung problems na yun? Is there, or pag lumagpas siya ng 7, malilesen ba yung absorption niya or yung development? Teacher April. If I may add, no, teacher, Mommy Christina, I think parang let's not be pressured dun sa mga like expectations natin about dun sa, like for example, at age 7, he has to be able to do this, he has to be able to learn this or that. So ngayon po kasi, parang iba-iba kasi po yung pacing ng learning ng mga kids eh. If, for example, yung anak niyo po, nahihirapan siya to absorb or like learn yung mga things na tinuturo niyo sa kanya, I think baka naman we just need to change the strategy. Kasi hindi po ibig sabihin na yung nag-work sa ibang kids, effective na rin po yung manner ng pagtuturo no sa anak niya or sa anak mo. So, kumbaga, we just need to find that like tawag dito way or pamamaraan na mas magiging motivated siya to learn. For example po, very good example yung sinabi ni Teacher Lino na you have to use yung mga things na interested siya. And then at the same time, again, baka din po talaga nahihirapan siya to learn or absorb yung mga things na tinuturo mo kasi yung katawan niya hindi pa talaga ready for alam yun, hindi po siya ready that time to learn because yung katawan niya is craving for something else. So you have to prepare him for that. So sa bahay po, like yun nga, again, exercises, heavy work activities, because yun din, another concern nyo po is fine motor skills. You cannot, actually, for 7 years old, di po ba, parang if he's still having a hard time, kunyari, using the scissors or writing, medyo as a mommy, mag-worry na kayo kasi you're going to compare it sa ibang kids na kaklase sa school. Tama po ba? But again, hindi po talaga natin ma-expect the kids to learn as fast as the others. It takes time. For some kids, it takes time. For some naman, kaya nila kahit like upuan mo lang or tutukan mo lang isang oras, after a while, kaya na nila. But again, yung case po nung son nyo, son po ba or daughter? Yes, opo. Son po. Son. Yung case niya po is mas kailangan niyo siya ng mas tutukan. Hindi po natin alam, baka may other underlying issues pa, baka he has problems, for example, with motor planning. That's why he's having a hard time kunyari doing yung mga tasks like the fine motor task, or like may iba pang issues na kailangan pa nating i-address. That's why po like again like what I've said kanina, huwag kayong ma-pressure na tawag dito, kailangan makahabol siya. So kasi pag ganun, kayo din medyo ma-frustrate kayo. And we don't want that to happen also. So siguro po ang what we can do now is you try po to do yung mga suggestions namin ni Teacher Lee. So you start muna giving mga physical activities sa bahay. And then you try to use yung interest niya to engage him in task. And then you let us know again how it works and how he responds to it.
Anyway naman po, you can ask us through dun sa chat box natin, 'di ba? So you can ask, like for example, Teacher April, ganito yung response niya. So we can reply naman if for example magse-set po kayo ng mga ganong situation na kailangan niyo ng response namin ni Teacher Lee. Okay na po. Thank you po. Pero yun muna tayo. Try ko po. Okay po. Teacher Lee, sino yung next?